Yung tatay ko po, nakatira dati sa Plansa po. Doon po siya lumaki. Tapos, pamumuhay daw po nila doon. Nangingisda lang po. Tapos yung kinakain nila, ano daw po, kamuting kahoy. Yun lang po. Minsan lang po sila makakain ng bigas. Pumalis po siya doon kasi nung nag-asawa siya. Tapos nagkaanak po sila ng 3. Yung pangatlong anak niya po namatay doon. Kasi nga po wala silang pera pamasahe sa sasakyan na ganito, papunta sa ospital. Sobrang hirap po ng kahirapan dati doon. Ngayon, sa biglang tingin ay mababakas na sa lugar ang malaking pagbabago at progreso. Ngunit sa kwento ng higit na maraming residente, ang kahirapang naranasan noon ay hindi pa rin nila natatakasan. Kung ilalarawan po natin sa barangay namin, mas majority po, mahirap po. Yung pangunahin kailangan nila po yung pagkain. Minsan isang araw, minsan isang beses la yung iba nakakakain. Yung gamot po, kulang po kung mayroon nagbibigay. At saka yung barangay namin po, yung nakalaan po na budget, kulang pa rin. Kahit ako'y mangisda, wala po akong sariling bangka. Minsan, rumerenta na lang at saka kung may mahiram, hiram. Ako ngayon, barangay Tamin. Para naman dito, ibang nahanap buhay. Binabudget na lang, tingi-tingi para magkasya. Masyadong mahirap na pinagdalaanan. Doon ako, hinaharapan yung nagkasakit yung bata ko. Yun yung nagda-dialysis ngayon na anak ko. Kidney po yung sakit niya. Stage 5, sabi ng doktor. Dahil sa sunod-sunod na paglingap sa mga isla sa Visayas, nakatawag na ito ng pansin maging sa mga residente sa bayan at mga karatig isla nito. Mayroon po kasi sabi ni Nick, galing daw sila sa igang-igang. Doon daw sila nagbigay ng mga gamot at saka vitamin at saka bigas. Kaya sinabihan ko siya, sana bilang araw sa aming barangay, makakapunta kayo para kami makaranas rin ng tulong nyo. Sa atas ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ay nagpadala sila ng mga kinatawan upang maihatid ang daan-daang goodwill bags, mga gamot, tsinelas at solar lights na pakikinabangan ng maraming residente ng Isla Plansa. Malaking tulong po sa amin, sa mga taga rito, yung lingap po. Malaking bagay po na naparito po kayo. Papasalamat po ako na isa po kami napili ng barangay plan sa Babatnon. Papasalamat kami nga napuntahan kami rito sa Barangay Plansa. Damot na dako tamo pagpasalamat nga nakanika mo iti Iglesia ni Cristo. Damot og pasalamat ka nakanika mo amon. Itamong barangay nga kan hiniyo. Masasabi ko lang maraming salamat dahil kayo, nakatulong kayo sa amin. Malaking bagay para sa amin, katulad namin na naghihirap. Malaking bagay po ang tulong niya na nahatid sa amin. Maraming salamat. Higit sa lahat na natanggap ng mga residente ay ang mga salita ng Diyos na itinuro ni kapatid na Lemuel Solano, ministro ng Ebanghelyo ng Iglesia ni Cristo. Mga kaibigan, alin yung kawan na doon dapat tayong pumasok para maging handa tayo sa pagparito ng araw ng paghuhukom, sa pagparito ng Panginoong Hesukristo. Ang kawan ay ang Iglesia ni Cristo. Gusto niyong maging handa, mga kaibigan? Ito po ang itinuturo ng Biblia. Para sa aking malaking bagay na natutunan namin ngayong hapon tungkol sa Iglesia ni Cristo. Dahil sa ibang relihiyon, hindi ko naman naririnig ganyan na mga turo. Dito lang talaga sa Iglesia ni Cristo. Ngayon po, na narinig ko na ang mga sinabi ng Iglesia ni Cristo, hindi na ako titigil at itutuloy ko po ang ko sa kanila, pakikinig. Kahit saan ako makakinig sa kanila, talagang papasok ako sa kanilang simbahan. Ngayon ko naramdaman na ang kanilang ginagawa, hindi lang para sa
may mga sakit kundi para sa pangkalahatan. Naliwanagan ang isipan ko, material man o spiritual na kapagaan sa dibdib. Magkamalik pa kayo. Baka yung iba dyan na hindi pa nila naunawaan yung mga salita ng Diyos, sa susunod maliwanagan nila. Tulad ko. Kahit kailan, anumang oras, pumunta kayo dito sa aming lugar. Welcome na welcome kayo. Pangako po namin sa mga isla na narating ng Iglesia ni Cristo ngayon, babalik po ang mga kapatid para muling makapakinig. Ang mga naging panauhin po namin. Sa pangunguna ng pamamahala ng iglesia ay magpapatuloy ang ganitong mga proyekto bilang pagsunod sa utos ng Diyos na ibigin ang kapwa sa paraang matulungan ng mga nangangailangan at higit sa lahat, mailapit sa mga aral ng Diyos na higit na makatutulong sa ating buhay. Ako po si kapatid na Lupa Notes para sa Iglesia ni Cristo News Network. Inaaw